plus 5 plus 6 times 8. Meron pa pala, minus 10. Minus 10. Is equals to? Alam ko kaya, Alam mo ba yung rules na PEMDAS rule? 1, 2, 3, 19. Nyo bang gawing 500 o 1,000 ang piso nyo? May papakilala ko sa inyong isang application guys. At ito ay ang Bwin. Dito sa Bwin ay sobrang daming laro ang pwede mong laruin. Nandiyan ang slot games, fishing games, chess games, live casino, mini, lottery, sports, or e-sports. So guys, ngayon tuturuan ko naman kayo kung paano mag-register. Kailangan nyo lang fill upan yung form na yan, player ID, password, confirm password, yung cellphone number nyo, at yung validation code. Tapos, i-click nyo lang yung join now. Sobrang dali lang din mag-deposit dito guys. Pwede ka mag-deposit via GCash at pwede ka rin mag-withdraw via GCash. So guys, papakita ko sa inyo yung sobrang daming laro dito sa Bwin. So guys, dito tayo sa Geely. Nandito yung tatlo sa pinaka-paborito kong laro. At yung tatlong laro na yan ay ang Agent Ace, Boxing King, at Crazy 7. Sobrang dali lang kasi nila laruin. Mag-i-spin ka lang na mag-i-spin hanggang sa dumami yung pera mo. Dito sa Boxing King ay may rules. Meron sila ditong tinatawag na patterns. Kailangan nyo lang mapalabas ang patterns na yon sa kada spin nyo. So meron ditong 88 pay lines in total. Kaya sobrang laki ang chance nyo na manalo. Only the pay line with the highest score is paid out. If the game cannot be decided due to any error, the game is considered as invalid. Para naman sa Agent Ace, ganun lang din. I-spin nyo lang ng i-spin, tapos meron din silang patterns. Ito yung game rules nila. All winning symbols must appear consecutively from left to right, starting from the left wheel. All winning scores is equals to pay odds times the bet amount or yung tinaya mo over 25. So dito sa Agent Ace ay meron silang 25 pay lines. Kaya mataas din yung chance ang manalo kayo dito. So ganun din dito guys, katulad sa Boxing King, only the maximum winning amount on each line is paid. And also, the game round will be invalid if the game results cannot be determined due to any kinds of malfunction. And last but not the least is the Crazy 7. Dito sa Crazy 7 ay mas pinadali ang pag-i-spin dahil 3 bar lang ang meron dito. According to combo settings, you only win a prize if 3 identical symbols appear from left to the right. Winnings is equals to pay times bet over 3. At meron din silang tinatawag na special reel combination kung saan ang payout sa round na to ay nagbibigay ng extra bonus based on corresponding symbols. And also, in the event of malfunction that causes the outcome of the game to be unclear, the round is considered as invalid also. So guys, ganun lang kadali manalo at maglaro dito sa Bwin. So meron siya sa Play Store at meron din siya sa browser. Kaya ano bang hinihintay nyo? I-click nyo na yung link at mag-deposit kayo ng 50 pesos or kung magkano yung gusto nyo i-deposit. And then palaguin nyo, gawin yung 500 or 1,000 pesos. It's up to you guys. What's up guys? Welcome back to the channel. Ako nga pala si Kuys Emman. Kasama ko ngayon ang mga wild dogs. Yan, pakilala muna kayo. Ito si Jigjig. Ako si Jigjig, ako ang pinakamaangas sa mga wild dogs. Ako si John, ang pinakamaasim sa mga wild dogs. Yeah. Ako si Jenyen, ang artist. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, Ako si Jose, the editor. Oy! Ako si Wait Dog sa Dabungi. The best. So guys, yung content natin ay Quiz B, pero math Quiz B to guys. Yeah. MB tayo! Sino magaling sa math? So guys, ang rules natin, kailangan nyo lang masagot yung mga questions ko. Tapos, kung sino yung may... Parang yan points. Yun? Kung sino yung may pinakamaraming points, Ano siya yung mananalo. Syempre may prize sa'yo, peanut brittle. Galing pa ba? Yan! Matagal na yan, 2 months ago. Feeling ko sa lahat ng makakasagot dito si Kayosa at si PGG. Bagsak na ako sa mat dati. Okay, top 1. Top 1 sa Mars.
Game na. Mark, 70 ako. Oo. Teka lang, may tanong muna ako sa inyo lahat. Alam mo ba yung rules na PEMDAS rule? Ah, hindi. Ano ba yun? Explain. Alam niyo yun? Hindi. Pero ba yung gano'n? Cross? Ay, ba? Hindi. Foil method yata. Ayun, sabi sabi ko. ko. Ikaw na, baka alam mo. Hindi ko alam. Hindi, yung PEMDAS rule, ano, may okay. pagkakasunod-sunod yung mga operations na ilalagay. Ano ba? Parenthesis, exponent, tapos multiplication, division, addition, tapos subtraction. Alam yan. Sabi yung MDAS. Ayun, MDAS. MDAS, pero kasama yung ano eh. Parenthesis, tsaka exponent. Usa, ikaw lang meron alam mo yun. Alam niyo na. Parenthesis, exponent, multiplication. Ayan, tandaan niyo na. Tandaan niyo kasi mahalaga yun sa akin. Ay, sabi pinag-aaralan. Uy, Hindi ko pa pinag-aaralan. Ay, hindi pa? Ano sinabi mo? ilang anong year ka na ba? Grade Grade 9 ka na eh. Nag-aralan na yun. Grade 7 pa, pinag-aaralan na yun. Big 7. Grade ano ba? Grade ano ba? Bukan na kayo ng ano. Grade 9 na ako. Okay na, simulan na natin. Mag-umpisa to kay Jigjig pa gano'n. Dala. So, ayun na nga guys, simulan na natin. So, Jigjig, eto na ang unang question sa'yo. Kailangan mo lang ito masagot within 15 seconds. Okay na yan. Konti lang naman tayo. Again na. So, eto, unang tanong. 5 plus 5 plus 6 times 8 5 plus 5. plus 6 times 8. Okay na, simulan na ng 15 seconds. 15 seconds. Let's go. Plus, times ano? Times. Ulit! Practice lang yan, Jig. Game. Ulit. Again na. Ay, may una na. Okay, ako na una. Okay, sige. Ulitin ko ha. 5 plus 5 plus 6 times 8. Meron pa pala. Minus 10. Is equals to? Kalam mo ya. Ginagawa ko yung ano ako eh. 48. Mali. Tama! Galing! Tama! Naniniwala. Plus 6 times. Galing! Ano ba yun? Ano? Sunod. Multiplication. Tapos division. Tapos subtraction. Again na, 1 point para kayo sa Ako na to guys. Ikaw na. Again, next. Si Jokes. Game. What is 6 times 6 times 12? Minus 6 times 6 na tayo. Kaya ko? Again, kaya mo yan. 15 seconds. Lagpas ka ba? Lagpas sa pinapre. 10. Sige, ano? 3. Mula. Times ano? Ano ikot? Ano ulit? Ulit. 6 times 6 times 12. Minus 12. Mga plus lang sa akin. Minus 12. 6. 24. Mali. Ang tama yung sagot ay 420. Oh, iba laki. Okay, Oh, next. sino kasi to? Oh, bakit ako? Ikaw na. Ikaw na. Ay, di ko siya nakasagot, diba? Oo nga. Kung may doon turuan na. Okay, ako. Oh, yeah. Wala ka alam dyan. Eto, madali lang to. Eto, MDAS to, MDAS ha. Ay, frame lang. Ay, pero pata. 6 times 9 minus 4 plus 9. Ulitin ko. 6 times 9 minus 4 plus 9. Ano? Napakahaba. Oh, ulit. 6 times 9 minus 4 plus 9. 6 times 6. Hindi, 6 times 9 6 times 9. minus 4 plus 9. May sagot na The to. correct answer is Times 4 minus 4. Minus 4 times 9 minus 4 plus 9. Hindi ko alam. Nalilito Ano? ako. Yan yung utang ng function, pre. Okay. Ay, ito. Still. Ay, sige. Ulit, dogs. Ako ulit. 6 times 9 minus 4 plus 9. oh, sumami. 6 times 4. Ay, 6 times 9. 9 minus 4 plus 9. Bakit mo calculate? 62. Mali. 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 Sabi ko. 60. Mali. Ay, ito naman, si Jose. 21. Mali. Mali. Ako na. Oh, 29. Mali. Ako. Oh, 59. 59. Putik. Tama! Nabalik ang gilig lang. So, 1 point and giving 1 point kayo kasi. Nagito ka lang ako. So guys, masyado kahaba ko eh. 1 to 2 na lang. 1 to 2 po na mga dalawang sagot. Ako na. Oh,
Jenny na. Oh. Okay. Ito, madali lang yan. Sobrang dali. 5 times 3 plus 4. Ito lang. 5 times 3 plus 4. 15 tapos times Plus 4. plus 4, 15. 1, 60, 70, 80, 90! Siyempre, pre! Tubo tayo sa mati! Bobo din ako. Okay, 1 point para kay Jenny and kay Steve. Sino ako, sino ako. Bobo ba naman? Si ano? Si Mark. Si Marcia. Yan. Mark, ito madali lang din. 5 plus 3 times 4. 8, 12. Ha? Ano? 5 plus 3 plus 5 plus 3 times 4. Tandaan niyo yung ano ha, das rule ha? Times 4. Times 4. 5 plus 3 times 4. 32. Mali. Still, John. 17. Ang tama. Hindi nga, oh. Oh, tama. Bakit ba yung content natin? Sige, yan yun na yan. Para all one na kayo lahat. Okay. Tapos kailangan mo maggawa ko kayo. Okay mo? Ito, ikaw gagawin. 10 divided by 2 plus 3. Napakadali na ha? Tama! May 1 point na silang lahat guys. So, ito na kayo. Hindi na magkakalaman. Oh, paunahan na lang to, paunahan. Raise your hand. Oh, sige. Ganun na lang. Okay, paunahan na ta. Yan. Sobrang dali lang nito guys. Okay. 3 times 2 plus 4. 3 times 2 lang yung 40. Oy, oh. Kasi ano? Ha? 10. Tama ka na. Tama. So, tama na. Sige guys. Yun, pare, ang galing na ba? 10 yung tama sagot. So guys, mga nag Yung dapat yung sasagot ko ay naunahan niya. Eh, wala na. Nauna ako ng Jenny. Doon ba naman dali? Dalawa na, minus 2 eh. Bago hindi pala naka-play na. Ay, hindi. Naka-play naman. Naka-play. So guys, hanggang dito na lang. Ano to? Ako? Puting ito. So guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Siyempre, maraming salamat din sa Wild Dogs. Galing na. Yan. So, hanggang dito na lang ulit. Don't forget to like, share, comment, and notification bell para update kayo sa mga video ko guys. At yun sa lahat. Great na naman. And don't forget to subscribe. 5 plus 5 plus 6 times 8. Meron pa pala. Minus 10. Equals to. Alam mo yan, ginagawa ko eh. Alam mo ba yung rules na pendas rule? 1,